Hasta nga rudan adak dito yung Manawagan kat madimot nga set type. Okay. Kat dito yakon Manawag. Mapanak iji Urdaneta. Kat agalas 11. So medyo nabuntog mo ti biyahe nata. Biyahe. Kadagiti Ilocano pagtabtrabaho tapno at ati pagbiyaga siya. So sakmat akat kadama ti trabaho dito ay Urdaneta. So nagkapuak niya ay pawa. Kada Miyerkules kan Domingo adak dito ay Urdaneta. Alas 12 hindi ruti pasyente pagkapuji Kalasyaw Pinalunan Tayo Santa Barbara may pasyente Urdaneta may dajay satellite clinic in Urdaneta ano dati kasapulan nyo ti agpa-therapy physical therapy po. Sa bali di ay kwa massage di massage therapy tayo. So kanya tayo kat physical therapy. So exercise is spinal adjustment or spinal mobilization, manual and manipulative therapy. So no ibagang kaming adjustment mostly chiropractic adjustment. So I do not do chiro. So I do manipulation, osteopathic manipulative therapy. So dito tayo, ayan wow. Road to Urdaneta, road to Manaoag. So dito tayo po Manaoag. So wala dito ayan. Yun. So nagdiretso kay Jai, matumbok mo yung simbahan. But since I'm going to Urdaneta, iwas sa kanya ka medyo traffic kaya town property Manaoag. Agree-gusto dito yan side streets yung Manaoag. So nagnaaktat tayo 1.5 hours. So from 6:30 a.m. nalpasak ti 8 a.m. Mayat man lang ta ano kasi yung oras usually nung haan na cloudy ang naulog napudot una nasa niit rig na
sungarod nga ti kapintasan nga oras ko alas 5 aging gana alas 6 ti agsapa di the best walking. Ano kaya mo medyo pumudot-pudutan i-extend mo aging gana 6:30 kan 7 a.m. Ano kaya mo aging gana alas 8 and 8:30 hindi the best oras ti panagpainit ta medyo maksad pa sit ti kudil. Medyo narigat lang na kita side street dito itaado ti agbisiklet kastya nga road. Kaya ti sumagsagid jay Tapaludo banda ti inner lining ti Tapaludo jay ti pilit ko so medyo po gas. Okay. So kapanan na ito kwa boundary mat iti Manaoag kan Urdaneta. Excuse me po. Nag-breakfast ako tayo longganisa di Jollibee. Nga ko kindan di rice na. No rice. Tapos nagawin na pie. Nanganak ti lechon manok. No rice. Overtake na ta SUV. Chevrolet. So no 4-wheel drive. Kahit nyo mag-overtake medyo nasapat ibiyahe tapno hanggang parpartak ang biyahe ta dati ito yung barangay at intersection tsaka malating barangay yan the intersection kanahin ako mablabas dito malabasan di Camellia na ito kita di barangay Holda barangay Holti Kabanbanan barangay ni mga Arlin Kabanbanan okay barangay Kabanbanan. The time in the Philippines, it's 10:55 a.m. So, salamat po sa pagbisita sa ating channel. So, first time ko po ulit na nagkapag-live. At trinay ko dito sa driving natin on the way from La Union to Urdaneta, Pangasinan. Kung ano yung quality ng camera at phone camera. At ano yung quality ng connection natin using Globe Prepaid. Matagal na natin na-account din ng Globe. Yun. So hopefully maging maayos pag na-publish na siya online.
So if you want to try acupuncture, so I do acupuncture sa headaches, insomnia, addiction. So if you want to try to stop your cigarette smoking or drug dependence, cigarette addiction, sexual addiction, I'm not so sure, pero all the parts dito sa tenga may points siya for the addiction concerns. Yan. Meron din tayong for fertility and for aches and pains, body aches and pains, for mental processes, yung mabagal or yung inaantok lagi or kung kulang kayo sa antok, pwede kayo makatulog, we can try acupuncture and more natural modalities like essential oils ng doTERRA. So we use the lavender, the peppermint, lemon. We also use the cypress leaf, cypress oil, not the leaf, cypress oil. So may components that addresses respiratory problems and sa paghinga. And it's also good for the muscles. Oh, may truck pa din ulit. Tapos dito sa papasok sa Urdaneta, bandang Urdaneta na to sa may Jacobs Jacobs Garden na yun. May pasyente ako dati dito na nurse pero nasa Germany ba siya or somewhere in Europe. Ito naman yung garden, sunflower garden nila. Parang kumuha ng idea from the Tayug sunflower garden or farm. Yan. Yan yung nila farm nila. May a-house pa sila. Kit lang ng idea. Parang buok pasyalan with giant sunflowers. At may entrance syempre. Punta tayo minsan dun sa may sunflower garden to make video vlogs tayo. Oh my, I'm getting sleepy. It's 11 a.m. Lapit na tayo. At sinusundan ko ulit yung dump truck. Okay, mag-slow down lang ako kasi ang laman niya, kung hindi buhangin ay bato. At kung ang laman nito ay tumalo or na bubos sa'yo, delikado.
Okay, wake up, wake up. I saw hers. Hers? Hers. Ho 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 ho. So, anong ginagawa nyo to wake you up? So, yung iba wake up, wake up. It's nahirap talaga, narigat no, makaturturog ka agad. Kasawan di ka sa sao. So, minsan, noon, nag-pasyente akti Wednesday or midweek, whatever day it is. Sa hapon, pinipilit kong umuwi. Kasi hindi ako makatulog kung hindi sa sarili kong kama. Ang nangyari, kasi akong crossing J Clave Road, muna yan ni. Tapos bigla nang nagising ako sa lampas na. So ibig sabihin, nakaidlip ako for a few seconds doon sa papasok doon sa Clave Road. Yan. At may nag-overtake na. Okay, overtake ka na, tapos sundan kita. Ano? Di rin. Oh. At ito yung diversion road ng Urdaneta. Nalabas ka dito. So iwasan mo yung midtown traffic. Okay, malapit na. Ho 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 ho. Okay. Okay, so your food would be almonds and almonds and walnuts. Ho ho ho. Okay, so kakanan na tayo dito. Papunta sa Agistorya. Okay, the time is 11:06.
So may time pa tayo na mag-ayos-ayos sa clinic before we do the treatments. Okay, maraming naglalakad, maraming tricycle, maraming bicycle, tricycle, pet cap. Na kailangan iwasan. Pagtatamaan. Okay, kakanan na tayo sa Calle Garcia. Okay. At pagsapit ng IC, International Colleges of Excellence, kakanan tayo sa lagpas ng ICE sign, which is Mendoza Store. Kakanan sa eskinita, papasok tabi ng Mendoza Store. Okay. So, dito na tayo sa Urdaneta City, Pangasinan. So, that is like 1.5 hour. Kung 9:30 kanina. 30 ba? Baba ko lang ito. Guys, ng Jollibee kasi may amoy. Balikan kayo punta. Extension ko. So, balikan ko namin ang gamit. Balikan ko muna ito. Bye.